Alam nyo, bata pa lang ako, paborito ko na talaga to. Pagkagaling ko ng school, ito kaagad ang kinakain ko. Or yung banana Q. So, ito yung ingredients natin. Sugar, salt, yeast, saging na saba, at saka yung harina, bread flour. So, ito na guys, binalatan ko na yung saging na saba. So, sisimulan lang natin itong mash. So, kailangan yung saging is yung malambot na talaga siya. Mash. Yan. So, ayun guys, mash ko na siya. And then, isusunod naman natin ibatil yung itlog. Haluin lang natin mabuti yung itlog. Kailangan mahalo mabuti yung egg white at saka yung egg yolk. So, nakalimutan ko pala kanina yung milk natin, yung fresh milk. So, ngayon guys, yung harina natin, ihahalo ko lang dito yung ating mga ingredients. So, ihahalo ko dito yung itlog at saka yung yeast natin. Ayan. So, ang yeast ay nagpapatulong to para umalsa ang ating lulutuin siya. And then, ihalo ko na rin dito yung itlog. Tapos yung gatas na nakalimutan ko kaninang sabihin. So, gatas. Ayan. So, mimix lang natin siya ng mabuti. So, kailangan natin ng medyo matyaga lang sa pag mix nito. Kailangan yung mixture niya is magiging soft. Dagdagan ko siya kunti ng milk guys. At saka yung asin. So, medyo marami yung asin na ilagay ko. At saka yung sugar. So, sugar. So, idagdagan ko siya uli ng milk. Fresh milk yung ginamit ko. So, pwede naman kayong gumamit ng i-buff milk. So, kailangan lang natin haluin ito ng mabuti para magiging soft talaga yung yung mixture niya. So, ayan guys. So, isusunod natin yung ating ginawang kanina, yung mash banana natin. So, ayan. Ayan, haluin lang natin siyang mabuti. So, kailangan haluin natin siyang mabuti para ma-cover ng
mixture yung yung banana. Gawin lang natin siya mabuti. Ayan. Magpapainit lang tayo ng mantika sa kawali. So ito na guys, ilagay ko na siya. So nasa inyo na kung gaano kalaki yung gusto nyong size na lulutuin. Tapos ipa-flat lang natin siya ng konti. Mas maganda din yung hindi siya masyadong dikit-dikit guys, para may siya, may space siya para sa pagbaliktad natin. Aantayin natin siyang mag-aagaw yung white at saka brown color niya. So, babalik na rin natin siya. Aantayin lang natin yung ma-achieve natin yung kulay na gusto natin. So, ayan, babalik na rin natin. Tapos ilalagay ko lang siya sa isang lagayan.
So, iano natin siya sa sugar. Ayan, guys. So, hindi naman siya masyadong, papaliguan lang natin siya konti ng sugar. Hindi yung mas, kahit kunting sugar lang, importante is may sugar siyang napapalibutan siya ng sugar. Ayan. Tapos, arrange na lang natin siya dito. Ayan. So, ito na guys ang ating Maruya. Ayan. Na yung ating Maruya. Gaya ng ating nakasanayan, titikman natin ang ating niluluto. Okay? Ayan. Alam nyo, bata pa lang ako, paborito ko na talaga to. Pagkagaling ko ng school, ito kaagad ang kinakain ko. Or yung banana cue, yun. So, ito talaga lagi ang kinakain ko. At saka yung banana cue. Ang sarap talaga. Parang feeling ko nasa Pilipinas lang ako pag kinakain ko to. Pag uwi ko galing school, ito agad ang kinakain ko. Sobrang harap. Sarap talaga. As in. Ako lang makakaubos nito, for sure. Thank you for watching at sana nagustuhan nyo ang aking video. At kung gusto nyo magluto ng ganito, so ito na guys, napaka-easy. So gusto ko pang kumain uli. Yung kamay ko hindi mapalagay kasi gusto pang kumain uli. Napakasarap talaga niyan. Nyam-nyamin yung lasa talaga niya. Ang sarap. So guys, hindi ko na patatagalin kasi gustong-gusto ko na kumain talaga ng nitong niluto ko. Salamat sa panunood and God bless you guys. Ito na, kain na ako talaga. Gusto ko na talagang kumain. Hindi ko na maantay. Hinahanap na siya ng bibig ko. So, I love you guys. Thank you so much for watching and God bless you. Take care always and yun na guys. Please do subscribe and click the bell button so you will notify in my next video. So, thank you guys. Bye-bye. May sugar pa ako. Bye-bye.